Ayaw ko na dahil hugka dahil. Anong bukas sila ba? Ano, ako ang kwarto namin. Una diha pagsugod limbe. Ha? Oh my God. Ginabda na yung cellphone, nabuka na yung cellphone. Kuha na ko! 5 plus 3! Higa! Ano yung Mama! Higa! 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 ano? Ayun. Higa! Higa! Ayun na, gagawin. Ito. Dog donation box. Pero nga, Len, ang ari ba? Ha? Pero nga to, ay, man hindi ilikos-likos. Ay, suon ay kagabi. Ay, kagabi. Excited na. Inday. Hamang pa. Excited na ko. Oh.